Tayo po ngayon ay naririto sa barangay ng San Fabian. At kami po ay dumadayo sa binyagan ng anak ni Arman. So hahanap po tayo ng ating may interview kung ano ang kanilang masasabi sa binyagan na ito. Armando! Kami po ay mamamakyaw ng kinatay na karne ng baboy. Ito po ay isang tayo. Ito po. Ano? Nakakatay. Ay, sa Armando! Saan? Hindi nakatay dahil pag-ganito. Sa Armando! Ito po ang mga bisita ni Armando. Kami po ba? Ito po si Wawi de Guzman. Ito po yung taga saan po kayo ginang? From US, California. USA, Cainta Rizal. Ayun po yung hahabulin ko po yung Yung punong abala. yung punong abala. Ito po, abalang-abala talaga. Bala ako talaga. Punong abala, pinag-iisipan niya talaga. Nag-iisipan ko yun. Yung dalawang ulo ng Hindi baboy. mapagplanuhan talagang parang naulo ko sa dalawang ulo na. Balita ko Ano yan? yung daw pangatlong baboy kakatayin at yung kalahati bibigay sa'yo. Bibigay sa tatanggapin ko naman ang bukas sa puso ko at Yun na yung pagkakaalam niya. Pero actually, hindi alam nung nagkakatay. Oo, siya lang may sabi niya. Paano pero yung kalahati alam ko sa kanya naman. Pwede, hindi rin niya alam yun. Hindi rin niya alam. Ay, alam na namin. Ito pa. At yung talagang abalang-abala. Yung punong abala. At interviewin po natin yung punong abala. Ano po ba ang masasabi ninyo tungkol sa binyagang ito? Mukhang engrande po Maraming salamat sa nakapunta lahat dito. Bata kami nila. Pero hindi ko inaasahan. Pero talaga inaasahan ko. Yan. Kami rin po naman nagpapasalamat at kami iyong ipinasyal sa napakagandang lugar ng San Fabian, lalo na doon sa dagat at doon sa dam. Tsaka sa pagkain ng mga inihaw. Ay kami po yung nagpapasalamat ng lubos. Kaya ito, nagkatay ako ng 3 biik. Balita ko po yung pangatlong baboy. Yung kalahati bibigay niya. Hindi, biro lang po yun. Okay. Sabi nga ni Inong, dadalhin yung kalahati. Hindi, biro lang yun. Pero kung totoo, ay, grasya. Saan? Ito yung punong abala. Ay, punong abala daw! Mukhang kayo po ay abalang-abala. Ano po ba yung masasabi? Ganda niya! Sino siya? Ano ba? Ito. Ipapakilala ko po sa inyo yung punong abala. Ito po ay si Mary Grace. Mary Grace. Pala yung donya dito sa bayan ng Hacienda. Magpakilala ka sa punong abala. Actually, meron lang po kami konting katanungan. Ilan po ba ang bibinyagan? Ano ba masasabi ninyo? Ano masasabi niyo sa pagsugod ng mga taga-Cainta dito sa Actually, nagpunta po siya kasi sa showbiz kaya hindi na siya masyado sanay sa camera ngayon. Yun po kayo na kasi naging plain housewife na po siya dahil alam niyo na, sindera na. Kaya nagpunta siya sa showbiz. Nawilit na siya ni Kuya Jer. Kami po nagpapasalamat sa inyo. Sa muling pagbabalik. Okay, ito po si Miss Edith Canyeso nag-uulat. Back to you.